man si ate. Diba ako pasabot ba? Ato na reels. O tara guys ay naningkamot rin siya kulo kay wala bugas. Wala palit bugas, mahal kayong bugas. Kana. Tara. Satu sa igbo. Saka, sinuwil dati saka. Tara o. Kana dayo? Kana o? Kuwang na lagi na kay di na dili na lapad na siya kuan grano. Bagbaw. Birahi. Sakto na to la. Lagi na gagmay man na. Kana lagi ugwang man na. Tarang tani ito oh, sakto na to pag musaka. Ito, ngayon tayo clean. Agoy. Mga itong kuan. Tagiyan wala naman. Hindi na makaabot. Tuguang mo? Hindi pa eh, linghod pa na eh. Ha? Linghod pa. Katlan lagi sa bugan. Ay, ba? Nagagras ka ng ubos oh. Ha? Hindi mo na, oy, dabong mo na. Taka mo. Dabong mo na. Apa mo, anin tulong? Isa ihatag siya ha? Ilang apakapi pa. Ate, kana bang ingon pa si Giselle? Di ba may savings man si ate? Diba ako pasabot ba? Kung video si ate nga. O maghog og card sa card. Magandang araw mga kadunmaki alias Waray. Huwag po ninyong kalilimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Marlon Sarting TV. At pakipollow na rin po sa aking Facebook page, Dunmaki alias Waray. Thank you. God bless everyone.